Dahil magpupunta tayo ngayon, magbabaon kasi kami, biyahe namin bukas. So, kailangan namin gumawa ng patupat. Patupat, sa Tagalog is kaalin. Yung suman, sa Tagalog is sa Ilocano, patupat. Ito na yun ng patupat. Eh, syempre kailangan ng nyog pag gagawa tayo ng patupat. And then, syempre, kailangan mo rin kayurin kasi dito sa probinsya, wala silang kayuran. Nakatulad sa mga sa Maynila. So, patulad nito, ganito natin kayuran. Ito yung pang probinsya talaga. Yan, like sa Maynila na meron talaga nagkakayod. Let's go! You want? Wait lang. Let's go. I don't know. Oh! Let's go. Doon. Let's go. Happy. Tabi din, tabi. Ba't ka nakaganyan, Steph? Bawa mama cellphone. Doon kay ate. Get mo, ate. Bawa mama cellphone. Get mo nga, ate. Bawa mama cellphone. Ginagamit ni Papa eh. Bawa papa cellphone. Bawa mama cellphone. Mag-video mo si Papa. Yung kamay mo. Sarap magluto dito sa apoy, sa baga, no? Kahoy, yung buhangin. Napagawa kasi yung bahay pa, kaya medyo magulo at ginagawa pa yung ating nais pa yung ating bahay para sunod na magbakasyon ni maayos na. Medyo magulo pa yung ating tahanan. Yan nga, samantala dito muna kami nagsasaing nagluluto dahil naayos pa yung bahay. Ayan o, may tabako dito. Gusto mo manigarilyo? Tabako, ayan. Kuha ka lang dyan. Ayan, medyo mukhang pa yung bahay, naayos pa kasi magulo. Inaayos pa. Dalawang kwarto. Ayan. La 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 la. Ano, tara, ligo na? Ano? Medyo maulan pero sige lang, ligo. Hop, Tiny. Tiny. Yo, maliligo na naman ang mga batang makukulit. Ayan oh. Yan, yan. Liga yung mga ilog natin mga kapatid. Oh, ang ganda, di ba? Wow, ang ganda. Dahil alis na kami bukas. Yun, naulan. Kahit umuulan, sige lang. Umuulan, maliligo sa ilog. Ayan, tara, let's go. Tigching. Ay, may kalabaw! Ha? Hoy, let's go. Ang mga bata. Lapit ka ba? Wag! Yung si Seyos, yung bag, oh. Maligo ka na. Ligo ka na, kuya. Babatay
Ha? Hindi talaga ako crab dito. Si Tito Amboy mo, inaano niya eh, dinadakot niya sa baba. Pag sa gilid kasi, lubog. Saan? Go, Ate Arlene! Go, te! Madulas? Madulas? Gumilid na yan. Maano eh, magulo na yung tubig eh. Fish! Diyan kayo natin dito. Ha? Pack time? Hindi ko alam. Ayan na si Kuya, maligo na. Tulungan mo yung Kuya, kawawa naman eh. Gumagapang-gapang na, oo. Daddy, tingnan mo dito. Maganda. Ganda, tayo mo, dyan labo na. Ha? Labo. Maano yung bato eh. Mawawala rin na. Mamaya, may hawak ako. Ay, success, te! Nakaakyat! Ano yan? Oh, Marky! Ano yung ligo? Ayaw maligo? Ha? Anyari kay Kuya? Ito naman ayaw magpalapan. Nak naman, nagpapapagod ka lang eh. Ito din. Ako swimming pool, di ka nga nagsuswimming. Tabad ka lang. Ano daw yun? Natinig si Kuya? Hoy, may tsinelas kayo. Baka mano kayo ng suso. Ay, di yung suso. Yung tulis ng suso. Magtsinelas kayo. Yung ano nga yan, yung palang suso. Nalinaw oh. Ang linaw ng tubig. Na may na-injured na. Baka yung suso yun. Tumusok. Ay, may tsinelas kayo? Magtsinelas kayo. Hindi, baba na. Oo, galing oo. Yung atipito. Yung sa atipito. Ay, galing!
suman yan din eh. Wala. Oh, yan yung matalim. Nakatayo ka? Nakatayo ka? Nakalutang? Ay, naku! Yan, ang sarap ng tubig. Bebe! Uy, baka madulas! Yeah, talaga. Hoy! La! Ano yan? La! Oh! Wala! Takot!